Sabi ang ka. Tawo, guys, oh, tawo. Paglanyo din, girl. Vlogger naman natin. Hi everyone! Nandito tayo sa Festive Walk for Korea and Iloilo Friendship Festival. Ito yung mga costume. Hanbok is a traditional attire of Korean people, worn daily up until just 100 years ago. Oh, Ang tagal. decade. Yan yung ano nila, oh. Costume. Ang ganda pala. Women. Ito yung pang... Ano ba yung lalaki sa Korean? Opa. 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 Ang mga babae. Ano? Oma? Ito yung ano... Hala, ang ganda nito. Nakita ko na ganyan, no? Simple ata yun. Ganda pala ng attire nila, no? Wait. Ano na, mas. Ito yung ano, oh. Parang serban. Ito ganito? Parang ano lang, Korea novela. Yan, ang ganda. Yan. Different kinds of handbook. Handok costume. Anyong hausiyo? Kamusta po kayo? Yun lang ang alam kong Korean. Wow. Ito yung last. Yung babae, madami ng tayo. Ganda. Pang rain. Ira. God. Picture ka tapos Sinong mga ano, Korean fanatic. BTS. BTS, yan, Blackpink, ito Twice, Mumulan, sino ganun yun? Hindi ko alam. BTS, Oh, nagaling. yan guys, so mayroong Blackpink dito kung gusto nyo bumili dito. Yan. Sa mga Blackpink pa natin. Ito pa. Ito, pangalan lang. Ito na. Ano ba ito? Para alam nila yung 150? 150. Ito, get 7. Get 7. 150. Get 7. Got 7. Hindi ko kilala ito eh. Ang pangalan lang. Basta get 7 na siya. Ito man. Ito ano to? Get 7 din. Uy! Kamutang sa likod, cellphone. Airbag. Airbag. Cellphone bracket. BTS. Ano? Blackpink. EXO. Filipino. Oh my God, Janitan. Sino kaya daw si ano daw si Liza? Rap.
concert na siya. BTS. Long card. Blackpink na wallet. Postcard yung mumulan. Yan, postcard ang umulan. Mini. Mini statue. Oh my God! Tawo, guys, no, tawo. Plan yun, girl. Vlogger naman natin. Para rin lang siya. Nagbalaw ako rin Amo ni ginaano sa concert na. Yeah, like. Ako ni nga pang namakala ko now na. Iba ako nga maululubot sa inyo. Nyara ka? Isa ka mo Sino na? Notebook. Sino na? BTS na siya. Puro sila ako eh. Oh. Yan, pili kayo. Ang dami dito. Ang daming mapipilian. Sobrang dami. Araw. Sino ni siya? Nasa? Red Velvet. Red Velvet. Sorry guys, hindi ko kilala yung mga Korean. Gary, it's Ate Sana. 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 Mina. Sana. Mina. Mina. Gio. It's Gio. Gio. Ate si Ate Gini. Blackpink. Ate Gini. Balik na. Tingin lang kami. Dito kita sa piyak, oh. Dito kita sa, dito tayo sa kabila.